Hey guys, welcome back to our YouTube channel. For today's video, nakabili na tayo ng mic para sa ating vlogging motor. So konting update lang tayo sa ating motor guys. Naka-install na tayo ng mini driving light. Di lang natin na video kasi umuulan yung time na nag-install ako. Mini driving light with passing light. So titest natin. Ito yung low, white, tsaka ito yung high, yellow. So passing. So yung mini driving light ko guys, apat na wires. So combination niya yellow tsaka white. Kaya kung naka low ako, pwede mag-passing. Yellow yung passing niya. See? Pero kung naka high ako, passing pa rin yan, white. So okay, diba? Tsaka may isa pa yung loud horn, dual contact horn na to. So stock horn, loud horn. Pindutin natin yung tawag ito hello switch. Switch natin sa loud horn. Loud horn. So okay, diba? So tara na, punta tayo ng downtown, bibili tayo ng pagkain ng isda at saka pagkain nila Madam at MK. What's up? So i-test natin yung audio quality ng Akaso B50X kasi daming na pangit daw yung audio. So try natin kasi nakabili tayo ng bagong mic. So bye bye. Oops, mga kasugod. Nagtapon yung bigas. Kaya nyo po yun. So ito na guys, i-test natin yung audio quality ng Akaso B50X. Kung may masasagap ba na wind noise. Kasi kung pangit yung audio, pwede natin i-modify natin yung mic para mas malinaw yung kuha. Try lang natin ngayon. Hindi ito naka-modified. Kung maganda ba yung quality. So tara, let's go. So pupunta ako ng downtown ngayon guys. Bibili ako ng pagkain ng koi. Mga lagyan natin koi. Wala nang pagkain. So bibili tayo at saka pagkain din ng ating bossing Madam MK saka Madam Chani. Hindi ako nag-vlogs ngayon kasi walang init. Gas check. Okay na yan natin. Makauwi na tayo yan. Gas check. Oops. Takbong pogi lang tayo ngayon ha. Takbong chicks. So ngayon malapag na yung takbo natin. Nasa running 90. So di ko alam kung ano na nangyayari, kung maganda ba yung nakuhang audio kasi may hangin din eh. Check lang natin mamaya kung good quality ba. Wow, my goodness.
liko tayo kanan, kaliwa. Bahaya dito. Oh my goodness, ulan. Parang puputulin na natin yung vlog kasi umuulan. Di ko na tinapos yung vlog guys kasi umuulan, baka mabasa yung camera. Hindi kasi naka waterproof case ang gamit ko. Kung narinig nyo ang audio na, yun na ang quality niya. Disappointed ako kasi ang pangit. So kailangan talaga natin i-modify yung mic para mabawas-bawasan yung wind noise niya. Ang lakas, sakit sa tenga. So sa next vlog natin guys, i-modify natin yung mic, tapos i-test natin kung mabawas-bawasan ba yung wind noise niya. See you sa next vlog guys. Thanks for watching. Bye.